pagpalang araw mga ka-ESP. Isa na namang espesyal na araw ating pagsasamahan. Mang espesyal na talakayan at espesyal na kwentuhan ating matutunan. Ako si Ma'am Janet, ang iyong magiging gabay tungo sa masaya, mapayapa at maunlad na pamumuhay. Excited ka na bang matuto? Ngayon, ihanda ang ballpen at papel at samahan mo ako na tuklasin ang mundo ng mabuting kilos at pagpapakatao. Natatandaan mo pa ba ang aralin natin noong mga nakaraang linggo? Mahusay! Tungkol saan nga ba ang mga ito? Pakikipagkapatao, pagkakaisa, pakikilahok, kooperasyon at pagkukusang loob. Mahusay! Kung ngayon, narito at panuuri ng video na ito. Anak, nga pala, nasagutan mo na ba modules mo? Opo, nanay, sinasagutan ko na po. Isa na lang po hindi pa tapos. Ay, salamat. Maasahan talaga kita. Kahit busy ako, hindi mo pinababayaan ang pag-aaral mo. Nagpakita ba ng katapatan si Kyle sa kanyang pag-aaral? Tama, ka-ESP. Dahil ginawa niya ang kanyang tungkulin bilang mag-aaral at hindi maging hadlang ang pagkaabala ng kanyang mga magulang sa trabaho para mapabayaan niya ang kailangang matapos na gawain sa paaralan. Batang matapat sa mga gampaning inaatas sa kanya ay inalulugdan ng Diyos. Bilang isang mag-aaral, dapat natin isipin na anumang mga gawain ipinapagawa sa atin ay gawin natin ng buong husay at katapatan. Panoorin naman natin ang susunod na eksena. Na-research ko niyo yung tungkol sa hazardous materials. Okay, sige. Gumagawa na ako ng illustration. Habang ginagawa mo ang illustrations, gagawin ko na ang research paper natin. Pag natapos na Cherry yung ginagawa niya, pwede ko nang gawan to ng PowerPoint. Ano kaya sa palagay nyo ang maging epekto ng kanilang kooperasyon? Tingnan na natin. Good morning, ma'am. Ma'am, ipapasa ko na po pala ang aming project. Very good, ha? Kayong una nakapagpasa ng project. Group effort talaga. Nakita nyo ba, mga ka-ESP? Iyan ang naging magandang resulta ng kooperasyon at pagiging responsible sa grupo ni Mateo. Naipasa nila sa tamang oras ang kanilang proyekto. At maganda ha? Sigurado makakakuha sila ng mataas na marka. Bago tayo magpatuloy ay manalangin muna tayo sa Panginoong Diyos at hilingin ang patnubay at basbas sa araw na ito. Panginoon ko, maraming salamat po sa lahat ng mga biyayang walang sawang ibinibigay ninyo sa amin. Sana po magamit namin ang mga biyayang natatanggap namin upang makatulong din po sa mga nilalang nangangailangan. Maraming salamat po sa pagkakaroon ng masayang pamilya, mga mapagkakatiwalaang kaibigan at mga kakilala. Maraming salamat po sa patnubay inyong ibinibigay sa amin lahat upang magampanan namin ang mga responsibilidad at tungkulin na nakaatang sa aming balikat. Maraming salamat din po sa kalakasan, katalinuhan at kapasyahan. Ito po ang ginagamit namin na sandata sa mga alon at pagsubok ng buhay. Maraming salamat din po sa inyong bugtong na anak na siyang tumubos sa aming kasalanan. Ito po ang aming samot na namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayong araw ay iyong matutunan pa rin ayon sa Most Essential Learning Competencies o MELCs na isa sa buhay ang mabubuting asal na makatutulong sa pagpapailalim ng spiritual ng tao. Likas sa mga Pilipino ang pagkakaroon ng matibay na pananalig sa Diyos, gayon din ang matatag na pananampalataya. Bagamat iba't iba ang paniniwala at pamamaraan ng pagsamba, hindi maikakaila na ang mga Pilipino ay palaging nakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Siya ang gumawa ng langit, lupa, mga puno, hayop, mga karagatan, kabundukan at tayong mga tao. Tayo ang pinaka-special na nilalang ng Panginoon. Kaya nararapat lamang na siya ay ating pasalamatan
sa lahat ng oras at pagkakataon. Sa araling ito, ay malalaman mo ang iba't ibang paraan kung paano may papakita ang pagpapasalamat sa Diyos. Tingnan nga natin kung may natutunan kayo sa ESP Kaban ng Karunungan. Handa ka na ba ka, ESP? Suriin ang mga larawan. Ano-ano ang mga ginagawa ng mga nasa larawan? Sila ba ay nagpapakita ng mga gawain na nagpapasalamat sa Diyos? Sa unang larawan, ito ay natutulog. Ikalawang larawan, ito ay magsimulang kumain. At ang ikatlong larawan ay ito ay nananalangin. Ipinakita sa larawan na bago tayo matulog, bago tayo kumain, tayo muna ay manalangin o nagbibigay ng pasasalamat sa Panginoong Diyos. Tama! Marami tayong maaaring gawin upang maipakita natin ang ating pagpapasalamat sa Diyos na siyang nagbibigay ng buhay sa atin at nagtitiwala sa lahat ng kanyang nilikha. Narito ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Gamit ang mga numero at letra sa loob ng kahon, alamin ang matatagong mensahe. Sulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Ngayon ay ating sagutan ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Para sa numerong nasa ibaba, ang pangangalaga sa buhay natin ay pagpapakita ng pasasalamat sa Diyos. Basahin at unawain ang isang maikling kwento. Sagutin ang mga tanong tungkol dito. Narito ang maikling kwento na may pamagat na pagwaksi sa maling gawain. Narito ang mga tanong. Una, ayon sa kwento, ano ang hindi magandang nakaugalian ni Lisa? Ikalawa, bakit laging nagpupuyat si Lisa? Ikatlo, ano ang naging epekto na nakaugalian niyang ito sa kanyang kalusugan? Kaapat, ito ba ay nagpapakita ng pagpapasalamat niya sa Diyos sa buhay na ibinigay sa kanya? Bakit? Palaging puyat si Lisa. Nagpupuyat siya sa paglalaro ng mga online games at pagbibisita sa iba't ibang social media network kung saan siya nakarehistro. Lagi siyang updated sa mga nangyayari sa internet. Dahil dito, tanghali na siya nagigising at palaging nagmamadali sa pagpasok sa paaralan. Hindi siya kumakain ng umagahan para lang hindi siya mahuli sa kanyang klase. Madalas ay naantok siya sa klase. Nagiging sumpungin din siya. Wala siyang ganang kumain kapag binabati siya ng kanyang mga kaklase. Dahil hindi siya nakapag-aral sa bahay, ay humihina ang kanyang performance sa klase. Isang araw, masakit na masakit ang tiyan niya. Sa sobrang sakit, akala niya ay mamamatay na siya. Buti na lang, agad siyang dinala ng kanyang mga magulang sa ospital. Doon, nalaman na mayroon siyang ulcer. Doon, napagtanto niya ang kanyang masamang nakaugalian. Mula noon, nangako siyang magbago na. Sanggunian, Linok 5, pahina 256. Ngayon ay ating bigyan ng kasagutan ang bawat tanong. Para sa unang bilang, magaling! Ang hindi magandang nakaugalian ni Lisa ay ang pagpupuyat sa online games at social media. Para sa ikalawang kasagutan, sagot ay wasto! Lagi nagpupuyat si Lisa dahil nawili siyang maging updated sa nangyayari sa internet. Para sa ikatlong kasagutan ay tumpak. Ang naging epekto nito sa kalusugan ni Lisa
ay napag-alaman sa ospital ang dahilan ng pagkasakit ng kanyang tiyan ay dahil siya ay may ulcer. Para sa ika-apat na kasagutan, ang nakaugalian ni Lisa ay hindi nagpapakita ng pagpapahalaga at pasasalamat sa buhay ni pinagkaloob sa atin ng Diyos. Dahil dito ay isang pagpapabaya at pag-aabuso sa katawan. Para sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa, iguhit ang iyong tahanan. Sa bawat bahagi nito ay sulat ang mga bagay na nagpapakita ng pagpapasalamat sa Diyos. Pagkatapos, iyong kulayan ang bawat bahagi ayon sa dalas o dami ng pagkakataon na ginagawa mo ang mga pagpapasalamat na ito. Kulay pula kung hindi, kulay asol kung paminsan-minsan, at kulay berde kung lagi mo itong ginagawa. Gawing gabay ang larawan. Bibigyan ko kayo ng 3 minuto. Handa na ba kayo? Ngayon ay ating bigyang kasagutan ang gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Narito ang mga halimbawang sagot. Tumutulong ako sa mga gawain bahay at tumutulong din ako sa mga nangangailangan. Nagdarasal o nananalangin ng pasasalamat sa mga biyayang natatanggap araw-araw. Umiiwas sa mga maling gawa tulad ng pagbibisyo. Ano ang inyong mga kasagutan? Mahusay! Bibigyan ko kayo ng tatak ESP. Ang susunod na gawain ay ang pagkatuto bilang 3. Lagyan ng check ang bilang na nagpapakita ng pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng pangangalaga sa buhay na bigay niya at X kung hindi. Sulat ang sagot sa sagutang papel. Una, pagkain ng sitsirya. Kalawa, pagbabasa ng Biblia. Ikatlo, pagkain ng gulay. Kaapat, pagbibigay ng oras para makihalubilo sa mga kaibigan. Ikalima, pagkonsinti sa mga kaklase na lulong sa ipinagbabawal na gamot. Ika-anim, paninigarilyo. Ikapito, pagkakaroon ng tamang oras sa pagtulog. Ika-walo, pag-inom ng alak. Ika-siyam, pagpupuyat upang makapanood ng magandang teleserye. Ika-sampo, pagtawa sa pagkakamali ng inyong mga kaibigan. Tapos na mga bata, ngayon ay ating iwawasto ang gawain sa pagkatuto bilang 3. Para sa unang bilang, ano ang sagot nyo? Ang sagot nyo ba ay X? Tama! Ikalawa, ito ba ay check? Mahusay! Ikatlong bilang, ang sagot ba ay check? Magaling! Ikaapat, ang sagot nyo ba ay check? Mahusay! Ikalima, kung ang sagot mo ay X, tama ang inyong kasagutan. Dahil hindi dapat nating kinukonsente ang mga maling gawa ng ating mga kaklase. Ika-anim, X, tumpak ang inyong sagot. Ika-pito, ito ba ay check? Mahusay, tao ay tama. Ika-walo, kung ang sagot mo ay X, magaling. Ika-siyam, ang tamang sagot ay X, tumpak. Ika-sampo, kung ang sagot mo ay X, may tama ka. Mga bata, naranasan mo na bang mapalo dahil sa hindi ka nagsabi ng totoo? Pareho tayo. Nung bata din ako, napalo din ako ng nanay ko kasi minsan din akong nagsinungaling. Kung nagsasabi tayo ng totoo, ay may tutuwid tayo sa ating kamalian at ikararangal
ng ating mga magulang. Halika, tayo na sa ating espesyal na talakayan. Sa ating espesyal na talakayan ngayon ay may makikilala tayong makakasamang espesyal na panauhin. Let us welcome Pia Espia. Magandang araw, Ma'am Janet, mga bata at sa lahat ng nanonood sa kanilang tahanan. Nais kong pag-isipan niyo ang katanungan ito. Ano ang inyong gagawin kapag may binigay sa inyo ang inyong kaibigan? Subalit, alam mo na galing ito sa kasamaan. May regalo ako sa'yo! Talaga? Sa isang linggo pa naman ang birthday ko. Ito oh! Wow! Ang ganda! Remote control car! Matagal ko nang gustong magkaroon ng ganitong kutse-kutsehan. Mahal to ah! Paano ko nakabili nito? Alam kong pangarap mo magkaroon niyan. Kaya kumuha ko sa koleksyon ng kuya ko. Hindi naman niya mahalatang minawala dun eh. Parang may mali ata. Bakit ba gustong bigyan ni Bernadette ng regalo si Ricky? Tama! Dahil malapit na ang birthday nito. Ano ang isa pang dahilan? Oo, matagal nang mangarap ni Ricky na magkaroon ng remote control car. At malamang akala ni Bernadette ito ang susi ng kanilang pagkakaibigan. Sa iyong palagay, tama ba ang ginawa ni Bernadette na kumuha na lamang sa koleksyon ng kuya ng Bernadette nang di magpaalam para lang may maibigay? Kung ang sagot mo ay mali ang kanyang ginawa, aba, magaling! Pero bakit kaya nagmali ito? Oo, tama ka. Dahil ang pagkuha ng pag-aari ng iba ay masama. At ito ay kahalintulad din ng pagnanakaw. Malit man ang malaki ang halaga nito, hindi masusukat ang kasalanan batay sa laki o liit ng pagkakamali. Gaya nga ng ating napag-aralan, ang batang matapat kinalulugdan ng lahat. Sang-ayon ako dyan, Ma'am Janet. Balikan natin si Ricky. Ano kaya ang gagawin niya sa regalo at sa kaibigan niya na si Bernadette? Ibabalik ko na lang ito kay Bernadette. Siguradong magtatampo siya sa akin, pero ipapaliwanag ko na lang sa kanya na mali ang kanyang ginawa. At dapat ibalik niya ito sa tunay na may-ari, sa kuya niya. Mahirap ba ang desisyong ginawa ni Ricky na isinaulil na lamang ang regalo? Panoorin natin ang ilang kasagutan ating nakalan. Ibabalik ko po dahil masama po mangwa ng gamit ng ibang tao. Ibabalik ko po yon kahit magtampo siya kasi po masama yung ginawa niya. Isusoli ko na lang po kasi po natatakot po kung baka pumapahamak ako. Ayon sa ating mga nakalap na impormasyon, basta man may balik ni Ricky ang laruan dahil ito ay maaari nilang ikapahamak pareho. Ano sa palagay mo ang dapat sabihin ni Bernadette sa pagsauli ng laruan? Dagdun! Aminin ni Bernadette sa kanyang kuya at mag-sowi. Ang mabuting pagkakaibigan ay base sa katapatan at pagtitiwala o honesty and trust. May pagkakataong kahit masakit, dapat ipilit. Halimbawa, kung may mabahong amoy ang kaibigan mo, pwede mo naman siyang sabihan palihim. Dahil concerned ka sa kanya, ayaw mo siyang mapahiya. Ang pagsasabi ng totoo ay isang prinsipyo. Paano kung sa una ay magalit o magtampo? Sa iyo ang iyong kaibigan, kaklase o kapamilya. Pero ang katatagan ng loob dapat pairalin, lalo na kung ang pakay mo ay mabuti. Ang ginawa ni Ricky ay gawain ng isang tunay na kaibigan dahil ayaw niyang magsinungaling at mapahamak ito. Kahit pagustong-gusto niya ang pangarap na magkaroon ng remote control car, magaling ka ESP, mukhang napahangan nyo si Pia Espia. Dahil dyan, tagapin mo ang tatak ESP. Panuto, suriing mabuti ang mga katanungan at piliin ang titik ng tamang sagot.
Mayroon kang 5 segundo para sagutin ang bawat katanungan. Una, ano sa palagay mo ang ipinakita ni Ricky nang sabihin niya ang kanyang nararamdaman kay Bernadette? A. Katatagan ng loob sa pagsasabi ng katotohanan. B. Karuwagan dahil natakot na magalit si Bernadette. C. Kasiyahan dahil mayroon siyang bagong laruan. D. Wala sa nabanggit. Ang tamang sagot ay letter A. Magaling. Katatagan ng loob sa pagsasabi ng katotohanan. Ikalawa, paano mo sasabihin sa iyong kaibigan na mali ang kanyang ginawa? A. Salbahe ka. Ayaw ko sa iyo. B. Pasigaw na sasabihin, mali na naman talaga eh. C. Kakausapin siya ng mahinahon at ipapaliwanag kung bakit mali ang kanyang ginawa. D. Hindi na lamang ako magsasalita. Ang tamang sagot ay letter C. Tumpak. Kakausapin siya ng mahinahon at ipapaliwanag kung bakit mali ang kanyang ginawa. Ikatlo, ano ang nararamdaman mo sa tuwing ikaw ay nagsasabi ng totoong saloobin? A. Nahihirapan. B. Wala lang. C. Gumagaan ang pakiramdam. D. Bumibigat ang pakiramdam. Ang tamang sagot ay letter C. Magaling. Gumagaan ang pakiramdam. Ika-apat, paano mo malalaman na dapat pagkatiwalaan ang isang tao? Letter A. Kung palagi siyang magsisinungaling. Letter B. Kung siya ay nandaraya. Letter C. Kung siya ay nangungupit ng pera. Letter D. Kung siya ay matapat at nagsasabi ng totoo. Ang tamang sagot ay letter D. Tumpak. Kung siya ay matapat at nagsasabi ng totoo. Ikalima, ano ang isang basehan ng pagkakaibigan? A. Katapatan at pagtitiwala. B. Pagsira ng tiwala. C. Pagtataksil. D. Pagwawalang bahala. Ang tamang sagot ay letter A. Magaling talaga kayo. Katapatan at pagtitiwala. Nasagot mo bang tama ang mga katanungan? Kung ganon, ay tatanggapin mo ang pata ESG. Panoorin natin at talakayin kung nagpapakita ng magandang kilos at pag-ugali ang mga tauhan sa kwento. Hay nako! Ang daming gastusin. Bills, yung ate mo magtutuition pa. Magluloon na lang kaya uli ako. Nay, magluloon ka na naman. Kailangan eh. Ay nako, uso naman ngayon ang paghahalaman. E mag-online selling na lang kaya tayo. Ang dami-dami naman nating halaman dyan sa bakuran. Ilipat na lang natin dyan sa maliit na paso. Tama ka dyan. Magandang idea yan ah. Ang pagpapahayag ng ideya o opinion ay mahalaga sa pamilyang iyong kinabibilangan. Lalo na kung ito ay para sa kapakanan ng lahat. Pinakita ni Francia ang kanyang matapat na saloobin at ideya sa kanyang nanay. Siguro, kung hindi naglakas ng loob si Francia na sabihin ang kanyang ideya tungkol sa mga laman nila at online selling, mangungutang na naman ang nanay niya. Hello? Cheng, pakupin naman ako. Na naman! Masyado ako nalabang dun sa anime eh. Napuyat ako. Naku, sorry ha. Hindi na kita matutulungan ngayon. Kasi parang tinuturoan na kitang maging tamad. Bilang isang mag-aaral, ginawa ni Jessica ang dapat niyang gawin. Anong mas mabuting gawin ni Sandy? Oo, pagpaturo siya kung sobrang nahihirapan o may mga bagay na hindi maunawaan sa aralin. Pero ang mangopya o mas sa kakayahan ng iba ay hindi mabuting halimbawa. Kung ang sagot mo ay tama lang yon, high five naman dyan.
ano ang ipinakitang pag-ugali ni Jessica? Tama ka naman. Katapatan. Katapatan sa pagpapahayag ng kanyang opinion o sa loobin. Ito ay kapuri-puring gawin ng magandang taglayin ng batang tulad mo ng isang batang patapos ESP. Panuto, basahin ang bawat sitwasyon at piliin ang titik na nagpapakita ng katapatan. Una, napagtanto ni Celso na sobrang ibinigay na supli ng tindera sa grocery store na kanyang binilhan. Ano ang dapat niyang gawin? A. Umuwi ka agad sa bahay pagkatapos bumili. B. Pagalitan ang tindera dahil nagkamali ito. C. Bumalik sa tindahan at ibigay ang sobrang supli. D. Ilagay sa bulsa ang sobrang supli. Ang tamang sagot ay letter C. Magaling! Bumalik sa tindahan at ibigay ang sobrang supli. Ikalawa, nag-away ang dalawa mong kaklase. Si Nico na matalik mong kaibigan ang nagsimula ng gulo. Bilang kaibigan, ano ang nararapat mong gawin? A. Makikipag-away din ako. B. Kakampihan ko si Nico kahit mali siya. C. Panonoorin ko silang mag-away. D. Awatin ko sila at kakausapin ng mahinahon. Ang tamang sagot ay letter D. Magaling! Aawatin ko sila at kakausapin ng mahinahon. Ikatlo, kailan nakikita ang katapatan sa sarili? A. Aangkinin ang gawa ng iba para purihin ng guro. B. Tatanggapin ang maluwag sa loob ang mababang marka at pag-iigihan ang pag-aaral sa susunod. C. Magagalit kapag pinupuna ng kaklase. D. Maniniwalang palaging tama ang kanyang ginagawa. Ang tamang sagot ay letter B. Magaling! Tatanggapin ng maluwag sa loob ang mababang marka at pag-iigihan ang pag-aaral sa susunod. Ika-apat, isang opisyal ng barangay si Mang Mario. Ginagampanan niya ng maayos at matapat ang kanyang mga tungkulin sa kanilang barangay. Ano ang pinakikita ni Mang Mario? A. Katapatan sa guro. B. Katapatan sa pamilya. C. Katapatan sa paaralan. D. Katapatan sa pamayanan. Ang tamang sagot ay letter D. Excellent. Katapatan sa pamayanan. Ikalima, napansin mong walang imit ang iyong nakakabatang kapatid. Nang tanungin mo, sinabi niya sa iyo ang problema niya. Ano ang gagawin mo? A. Makinig, unawain at maging tapat sa pagbibigay ng payo sa kapatid. B. Pabayaan ang kapatid na lutasin ang sariling problema. C. Huwag pagsabihan ang kapatid dahil baka masaktan. D. Susumbo sa nanay para mapagalitan. Ang tamang sagot ay letter A. Wasto. Makinig, unawain at maging tapat sa pagbibigay ng payo sa kapatid. Good job! Nakinig ka kasing mabuti kaya nakasagot ka na tama. You deserve Tapa ESP. Panuto, piliin ang titik na gawain na nagpapakita ng pagiging makatotohanan sa sarili, pamilya, paaralan at pamayanang kinabibilangan. Una, may nagpuntang bata sa inyong bahay. Kukunin niya ang kanyang laruan na nahulog sa inyong bakuran. Ano ang iyong gagawin? A. Sasabihin kong wala akong nakitang laruan. B. Ibabalik ko sa kanya ang laruan. C. Papalisin ko siya sa bakuran namin. Ang tamang sagot ay letter D. Magaling! Ibabalik ko sa kanya ang laruan. Ikalawa, inutusan ka ng iyong nanay na bumili sa tindahan.
sobra ang perang pambili na naibigay sa iyo. Ano ang iyong gagawin? A. Ibabalik ko ang sobrang pera. B. Ibibili ko ng candy ang sobrang pera. C. Tatago ko ang sobrang pera. Ang tamang sagot ay letter A. Tumpak. Ibabalik ko ang sobrang pera. Ikatlo. Nakita mo ang matalik mong kaibigan na kinuha ang pera ng iyong kamag-aral. Ano ang iyong gagawin? A. Sasabihin ko sa aking kaibigan na balik niya ang pera. B. Hindi ako kikibo at maliwalahin ko ang mga nangyari. C. Sisigawan ko siya para mapahiya. Tamang sagot ay letter A. Tumpak. Sasabihin ko sa aking kaibigan na ibalik niya ang pera. Ika-apat, pinabilang sa iyo ng iyong guro ang mga test tube na ginamit sa experiment ng biglang nabitawan mo ito at nabasa. Ano ang iyong gagawin? A. Magkunwari na lamang ako na walang alam sa nangyari. B. Ipagtatapat ko sa aking guro ang nangyari. C. Aalis na lamang ako at iwanan ang nabasa. Ang tamang sagot ay letter B. Tumpak. Ipagtatapat ko sa aking guro ang nangyari. Niyaya ka ng matalik mong kaibigan na dumaan muna kayo sa palaruan bago pumasok sa paaralan. Dahil dito, nahuli kayo sa pagpasok sa eskwela. Ano ang iyong gagawin kapag tinanong ka ng iyong guro kung bakit kayo nahuli? A. Sabihin ko sa aming guro na inutusan kami ng ibang guro kaya nahuli. B. Sabihin ko na may ginawa pa ako sa bahay kaya nahuli ako. C. Ipagtatapat ko sa aming guro ang ginawa namin at hihingi ng tawad. Ang tamang sagot ay letter C. Magaling! Ipagtatapat ko sa aming guro ang ginawa namin at hihingi ng tawad. Bati kita! Napagtagumpayan mo ang lahat ng ating pagsulit at karapat dapat natanggapin mo ang tatak ni ESP. Gumawa ng isang poster na nagpapakita ng mga pamamaraan ng pasasalamat sa Diyos sa isang band paper at sumulat ng isang maikling sanaysay tungkol dito. Gawing batayan ang rubric sa ibaba. At narito ang halimbawa sa poster at maikling sanaysay. Hayaan niyong basahin ko ang maikling sanaysay. Ang pagtulong sa ating kapwa ay isa sa mga paraan ng ating pagpapasalamat sa Diyos. Ang pagbibigyan natin ng ating serbisyo ng pusa ay malaki ang nagiging epekto sa ating kapwa. Narito ang rubric sa pagmamarka. Makakakuha ka ng 10 puntos kung makagubuhit ng poster at nakasusulat ng sanaysay ukol sa tema. Makakukuha ka na naman ng 8 puntos kung makagubuhit ka ng poster ngunit may kulang sa sanaysay. Makakukuha ka na naman ng 6 na puntos kung nakagubuhit ka ng poster kaugnay ng tema ngunit hindi kaugnay ng tema ang sanaysay. Makakukuha ka na naman ng 4 na puntos kung nakakabuhit ka ng poster kaugnay ng tema ngunit hindi nakasusulat ng sanaysay. Makakukuha ka na naman ng 2 na puntos kung walang kaugnayang tema ang posters at sanaysay. Mayroon kayong 3 minuto para dito. Handa ka na ba? Tapos na mga bata! Susubitin nyo ang inyong output sa pamagitan ng pag-upload na gamit ang Facebook account ng inyong mga magulang. Gamit ang hashtag na #ESPSasantra. Kung sakaling ikaw ay nahirapan, maaari mong balikan ang video na ito o humingi ng kopya at aking ibabahagi sa inyo.
Tunay nga na ikaw ay bata EST. Ano ang nararamdaman mo sa tuwing ikaw ay naman ng langit? Mahusay! Napakasayang kausapin ng Diyos sa pamamagitan ng pananalangin. Minsan, may mga umaawit din bilang papuri at marami pang paraan upang makapagbigay ng pasasalamat sa Diyos. Lalong nalulugod ang Diyos kung nakikita niya ang pagkalinga, mapagmahal din tayo sa ating kapwa. Muli, dito ay makabubo tayo ng isang magandang komunidad. Para sa karagdagang gawain, kumuha ng isang tula, awit o liham at ilagay ninyo sa inyong journal entry na nagsasabing isa sa buhay ang mabubuting asal na makatutulong at lalo pang mapailalim ang inyong pananalig sa Diyos. Gawin gabay ang rubrik na makikita sa inyong screen. Ang bilis talaga ng oras. Marami ka bang natutuhan ka, ESP? Sana'y isa puso at isa buhay mo ang natutuhan sa araw na ito. Laging magpasalamat sa Diyos, maging totoo ka sa iyong sarili. Hindi lamang sa ibang tao, tandaan na ang pagpapasalamat sa Diyos ay tanda ng pagmamahal at paggalang sa magulang at pangsangkatauhan. Hanggang sa muli, ako si Teacher Janet ng San Guillermo Central School. Nagsasabing, love ka ni Teacher!